Kalidad po ng trabaho, edukasyon at scholarship programs naman po naging sentro din ng SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Para naman sa detalye ng palitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang ikalimang State of the Nation Address o SONA ang pagpapalakas ng kakayahan ng mga manggagawa sa pamamagitan ng reskilling at upskilling kasabay ng pagpapabuti sa kalidad ng edukasyon para sa mga senior high school graduates. Ayon sa Pangulo, sa isinagawang bagong Pilipinas Civisio Fair noong Marso, mahigit 1,400 senior high school at alternative learning system o ALS graduates ang na-hire on the spot. Anya, ang mga kwalipikadong senior high school graduates ay maaari na mag-apply sa mga first level o unang baitang na posisyon sa pamahalaan bilang bahagi ng pagpapalawak ng oportunidad sa trabaho para sa mga kabataan. Dagdag pa niya, patuloy na pinalalakas ang kurikulum ng senior high school upang higit na maihanda ang mga mag-aaral sa mundo ng trabaho. Pinaitindi ng work immersion upang mabigyan sila ng aktwal na karanasan sa napiling larangan. Ngayon, 140 kolehiyo na ang pumasok na sa World University Ranking. Lagpas kalahati sa kanila ay state at local universities and colleges kung saan libre ang matrikula. Igini din na Pangulo na upang mahikayat ang mas maraming kabataan na makatapos ng pag-aaral, inilunsad ang programang Presidential Scholar kung saan 5 estudyante mula sa bawat barangay sa buong bansa ang pagkakalooban ng tig 100,000 pesos na educational assistance. Ang mga programa natin sa TechVoc o TVET, sa ngayon, 81% na ang placement rate ng mga dumadaan sa kursong TechVoc. Samantala, binigyang pansin din ng Pangulo ang mga programang Tsuper Eskolar at Eng Tsupernor na naglalayong sanayin ng mga tsuper sa mga bagong kasanayan at alternatibong pagkakakitaan. Sa ilalim naman ng mga programa ng Department of Labor and Employment at Department of Agriculture, mahigit 10,000 magsasaka at mangingisda ang mabibigyan ng pagkasanay sa makabagong teknolohiya at kabuhayan. Dagdag pa rito, isinama na rin sa senior high school curriculum ang Tech Pro bilang tulay sa mas mataas na antas ng pagkasanay at mas maraming oportunidad sa trabaho. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan. Ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.